Pagdating mo sana pagbano ka rin sa mga in-laws mo. Go. Napapasalamat po. Opo. Dito lang po tayo. Hindi po tayo pwedeng mapak. Opo. Ano yun ko lang siya saglit na. Opo. Sige, tabi tayo ng konti. Basta huwag lang dito. Yurungan mo ba na sponsors, pakialalayan po sana na huwag po silang mag-ingay, lalo-lalo na po pag ongoing na po yung ceremony ng Pasko. Marami pong salamat. Panatiliin po sana natin ang kanahiligan sa loob ng simbahan. Good morning. Yes.